Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat sa choir sa isang magandang awitin, isang awit na paalaala sa paggunita natin ng kamatayan ng ating pong Panginoong Hesukristo. Pag-declare po tayo ng blessing sa ating pong katabi, sabihin po natin sa ating pong nasa kaliwa at nasa kanan, humaba pa sana buhay mo, kapatid. Meron ng pag Sunday ganyan din. Maikli lang yung pinasasabi ko, ang daming na-extend. Hindi ko alam kung nagchichismisan. Pangalawang linggo na yata ngayon, binibigyan ko ng mga updates tuwing po ako'y magsasalita tungkol sa coronavirus. Ang coronavirus, as of last Tuesday, mga kapatid, nasa 17,000 pa lamang ang naapektuhan. At pagkatapos, ang namatay ay 362 pa lamang, katulad ng sinabi ng CNN noong Tuesday. Ngayon naman po, mga kapatid, kabubukas ko lamang kanina, ito naman ang confirmed na naapektuhan. From 17,000, naging 30,000 na po, mga kapatid. So, nadoble sa loob lamang ng 2 araw. At ang namamatay, mga kapatid, ay 636 na po ang namamatay. At ang sabi naman nila, basic lang naman ang pag-iingat na dapat po natin gawin. Hindi dapat mag-cause ng panic ang bawat isa, kung hindi yung normal na pag-iingat lamang ang dapat po natin gawin. Hugasan ng kamay ng mabuti at mag-provide kung meron po tayo ng alcohol-based na panghugas ng kamay. Cover natin ang nose natin pag tayo'y bumabahin, pag tayo umuubo ng siko pagano sa siko. Pangatlo ay avoid close contact with anyone with cold or flu-like symptoms, thoroughly cook meat and eggs, and no unprotected contact with the live wild farm animals. Ako naman po, mga kapatid, ay nag-iingat lamang. Hindi naman po ibig sabihin ako po ay natatakot, pero nag-iingat lamang po. Kaya dahil doon, namili na po ako ng isang araw, total sale sa Lulu, namili na po ako ng mga kung ano-anong dapat bilhin. Kaya makatitiyak po kayo, mga kapatid, wala po akong dalang virus ngayon. Malat lang ako, pero hindi po virus yan. Kung hindi, ang dala ko po ngayon ay hindi po virus, kundi good news. Mag-aaral po tayo ng salita ng Panginoong Diyos. Ang ating pong patuloy na pinag-aaralan, ang ating paksang Our Journey series po natin, the Journey of Faith series po natin. Natapos na po natin ang 2. Ngayon po ay pinagpapatuloy po natin ang 3. Our Journey in the Promised Land. Ang pag-uusapan po natin, mga kapatid, ay hindi ibig sabihin yung buong buhay ng Israelites sa Promised Land, kung hindi yun lamang nasasakop ng istorya ni Joshua. Ito lamang po ang tatalakayin po natin. Hindi po natin tatalakayin ang ibang paksa na may kinalaman sa pagtigil ng bayan ng Panginoong Diyos sa Promised Land. Ang Promised Land ay wala sa New Testament, ang sabi natin. So, ang ginawa po natin, pinaparallel po natin ito. Instead na Promised Land, ang pinangako ng Panginoong Diyos sa atin, the Promised Life. Isang buhay, isang abundant life, isang buhay na kasama ang ating pong Panginoong Hesukristo sa ating pong buhay. So, meron po tayong 8 na tatalakayin. So far, natalakay na po natin ang 2. Reviewin ko lamang pong sa mandali ang tinalakay natin. Remembering God throughout our generation, Joshua chapter 4 and Joshua chapter 5. Ito po ang pinakasummary po ng ating pong pag-aaral, kung inyong matatandaan. The dangers of forgetting God, to the blessings of remembering God, and the ways of remembering God. Ngayon naman po, mga kapatid, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa victorious Christian living sa Joshua chapter 6. Mapalad po kayo, mga kapatid, sapagkat wala po akong balak masisigaw ngayon. So medyo soft ang boses ko po ngayon. Pangalawa po, mga kapatid, medyo maikli lamang po ang ating pong mensahe dahil sa bago mawala ang boses ko, kinakailangan tapos na ako dahil hindi nyo kayang tapusin ang serbong ko. So, pag-usapan po natin, victorious Christian living. Anong ibig sabihin po nito? Bakit kinakailangan talakayin po natin ito? Marami tayong
challenges na hinaharap sa buhay Kristiyano. Sabi nga, our Christian life is not a bed of roses. Hindi ito walk in the park. Hindi ito isang buhay na all is well. Kundi isang buhay na punong-puno ng struggles, punong-puno ng challenges, punong-puno ng sufferings. Sa kabila ng mga bagay na ito, mga kapatid, mayroong pangako ang ating pong Panginoong Diyos. Ang pangako po ng ating pong Panginoong Diyos ay magiging victorious ka. Ito ay hindi dahil sa magaling ka, hindi dahil sa mahusay ka, kung hindi i-declare na ng ating Panginoong Hesukristo ang victory. Sapagkat ang ating pong Panginoong Hesukristo ay unang nagtagumpay sa atin. Una siyang nagtagumpay, napagtagumpayan niya ang lahat ng gawa ng kaaway, napagtagumpayan niya ang lahat ng kasalanan, kung kaya sa pamamagitan ng relasyon natin sa ating pong Panginoong Hesukristo, magiging matagumpay din po tayo. Kaya sabi sa Biblia, yet in all these things, we are more than conquerors. Banggitin nga po natin, conquerors. We are more than conquerors. Ibig sabihin, victorious. Victorious po tayo through Him who loved us. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus na nagmahal po sa atin. So ito ang basis po natin ng victory. Ang victory natin, mga kapatid, hindi yung isang ano lang, hindi isang biglaan, hindi po ganoon. Yung Christian life, ay, ang victory niyan, mga kapatid, daily. Araw-araw po, mga kapatid po yan. Hindi ko mo naging matagumpay ka ngayon, okay na, palakpak ka, praise God, may trophy ka, ganun. Hindi po ganun. Hindi po ganun ang buhay Kristiyano. Kundi araw-araw, sa lahat ng experience po natin, sa lahat ng nararanasan po natin, dapat nararanasan po natin ang pagtatagumpay na ipinagkakalob sa atin ng ating pong Panginoong Diyos. Meron po tayong 5 na pag-uusapan po na magiging key natin. Key principles on how to live a victorious Christian life based sa experience ng bayan ng Panginoong Diyos sa Joshua chapter 6. Number 1, victory is dependent on the presence and power of God. Number 2, victory is trusting God on His promises. Number 3, victory requires complete obedience to God. Number 4, victory will bring glory to God. And number 5, victory will result to people trusting God. Tingnan po muna natin ang number 1. Victory is dependent on the promise of God. May mga bagay na sabihin natin, naging matagumpay tayo, ano ang inasahan natin? Maaaring sa sarili nating karunungan. Sabihin natin, oy, kaya ako nagawa yan, kaya ako accomplish yan, kasi magaling ako eh. Kasi laude ako eh. Kasi marami akong experience, kasi marami akong arbab, kasi marami akong contact sa pamamagitan ng mga tao. Akala natin na accomplish natin lahat yon dahil sa mga ganon, sa mga bagay na ganon. Ang hindi natin nauunawaan, mga kapatid, lahat ng yon ay pwede lamang gamitin ng Panginoong Diyos. Lahat ng iyon, hindi ko sinasabing baliwala ang karunungan. Hindi ko sinasabing baliwala ang mga tao. Hindi ko rin sinasabing baliwala ang mga experiences natin. Ang sinasabi ko lamang, mga kapatid, lahat ng iyon ay pwedeng gamitin lang ng Panginoong Diyos. Upang makita mo na hindi sa pamamagitan ng anumang bagay ang pagtatagumpay mo, kundi sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan lamang ng ating pong Panginoong Diyos. Tingnan po natin ang context ng ating pong pag-aaral. Normally, akala natin, wall. Pag binanggit ang salitang wall, ano nakikita ninyo? Firewall. Ganun, mga firewall. Pag wall. Nag-i-interpret po tayo, mga kapatid, 5,000 years. 3,000 BC po yung istorya pong yan. Tayo ay nasa 2,000 mahigit na domini na. So, 5,000 po yung pagitan yan. So, mag-clarify po muna tayo ng context. Pag wall, ang akala po natin, firewall. Akala natin ito ay parang sabihin natin, yung dividing wall ng between East and West Germany. Parang sabihin natin, ito yung bakod lang. Yan ang pumapasok sa isip natin kapag wall ang pinag-uusapan. Pero tingnan natin, mga kapatid, yung context ng ating pag-aaralan. Excavation there revealed that its fortification, referring to sa wall of Jericho, featured a stone wall 11 feet high and 14 feet wide. And its top was a smooth stone slope,
angling upward at 35 degrees for 35 feet, where it joined massive stone walls that towered even higher. It was virtually impregnable. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi natin maintindihan dahil English. So, mas maganda pa, mga kapatid, ilagay na lang natin sa picture. Kasi, 11 feet, 15, mahirap unawain, naiintindihan ko naman kayo dyan. Ako, 5 beses ko na binabasa, hindi ko maintindihan. Kayo pa, 1 beses nyo lang binasa. So, ang gawin po natin ay picture na lamang po. Ayun tayo, mga comics po tayo. Ito po yan. Ibig po sabihin, mga kapatid, hindi lamang basta wall. Ito po ay 2 wall po yan. Pagkatapos, merong slope na 35 degrees po yan. Smooth po yan. Ito ay, ang pagitan po nito, mga kapatid, ay hindi po hollow blocks yan. Ha? Sabi gano'n, nasa 6 feet ang lapad po niyan. So approximately, mga kapatid, sabi nila, approximately, bawat isang ganito ay nasa 3 palapag, 3 floors. Mula dito hanggang doon, 3 floors. Pagkatapos mula dito hanggang doon, 3 floors. Pagkatapos meron pa, approximately 10 palapag po yan, papaganyan. Yun po yan. Kaya sabi nila, napakahirap pong pasukin. Almost impossible. Almost impossible na pasukin po yan. Makapasok ka man dito, mga kapatid, yung mga gwardiya po dito, iihian ka na lang. Pagkatapos, wala ka na. Bulag ka na. So, ibig sabihin, napakahirap po talagang pasukin po yan. So, ito pa isang picture po mga ancient Jericho. Yan po yun, may slope na dito, yan. Yan po ang kaitsurahan noong papasukin po nila. So, ibig sabihin, totoo na hindi mo kaya Hindi natin kaya Sabi ganun ng King David, "Now this I know, the Lord gives victory to His anointed. He answered him from His heavenly sanctuary with the victorious power of His might hand. Some trust in chariots, some trust in horses, but we trust in the name of the Lord our God." Ito po yung usapin ngayon Ito po yung usapin natin po, na ang bawat isa po sa atin ay dapat magtiwala kung gusto mong magkaroon ng pagtatagumpay. Ano man ang nararanasan mo ngayon, maaaring karamdaman, maaaring problema sa pera, problema sa asawa, lagi meron ganyan, problema sa trabaho, kahit isang problema sa negosyo, problema sa biyanan, lagi meron ganyan. So, ang problema ko, mga kapatid, ang sinasabi ko lamang po, mga kapatid, ay ito. Ano man po ang nararanasan po natin, tiwala po tayo sa Diyos. Wala pong imposible sa atin pong Panginoon. Hindi ko naman sinasabi na laging tutugunin ng Panginoong Diyos ang panalangin mo positively. Hindi ko po sinasabing ganun. Ang sinasabi ko lamang po, mga kapatid, alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. At sapat ang kapangyarihan ng Diyos, sapat ang karunungan ng Panginoong Diyos, sapat ang kakayanan ng Panginoong Diyos para tugunin ang pangangailangan mo. Maaaring imposible sa tao. Maaaring imposible kung kanino man. Maaaring imposible sa mga doktor, subalit sa atin pong Panginoong Diyos, wala pong imposible. Victory is dependent on the presence and the power of God. Tingnan po natin ang pangalawa. Victory is trusting God in His promises. Victory is trusting God in His promises. Alam niyo po ba, mga kapatid, kinukonsider ng iba, ng mga theologians, ibang nag-interpret, na ang Jericho ay gift. Na ang Jericho ay gift ng Diyos sa Israelites. Bakit ko sinabing gift? At ako'y sumasang-ayon doon. Tingnan ninyo ang salita. The Lord said to Joshua, I have given. So this is a gift. Ibinibigay ko sa iyo ang Jericho. Together with their kings, together with their valiant warriors, ibinibigay ko sa iyo yan. Sa gift, mga kapatid, mag-i-interpret ka Una, i-interpret mo ito on the perspective of the giver, at pangalawa, in the perspective of the receiver. Sa perspective of the receiver, sabihin natin,
binigyan ka ng regalo. Anong dapat mong gawin? Dapat maging mapagpasalamat ka. Una, dapat mong tanggapin. Meron bang mga nagbigay ng regalo dito na hindi tinanggap? Siguro, yung galit. Siguro yung galit. Maaaring yung ex mo. Mga ganun ba? Na merong ginawa sa'yo. Pagkatapos, niregaluhan ka. Binalibag mo. Maaaring ganun. Pero yung normal na scenario, pag binigyan ka ng gift, normally, tatanggapin mo lamang yan. Tingnan po natin yung pangalawa, on the perspective of the giver. Pag perspective of the giver, bakit ko ibinibigay ito? Halimbawa, sa asawa ko, lagi ako nagre-regalo dyan. Nagbigay ako sa regalo ko. Nagbigay ako sa regalo sa asawa ko. Pag nagbigay po ako ng regalo sa asawa ko, sinisituate ko na magugustuhan niya. Siyempre. Pangalawa, sinisituate ko nakakailanganin niya. Sinisituate ko na gagamitin niya. Isang regalo lang niya, mga kapatid, isang regalo ko lang hindi niya ginamit. Sa totoo lamang po, mahigit, nasa 36 na taon po na po kami nagsasama, hindi niya po, meron lang isa siyang regalo na hinahanap ko. Tagal ko na hinahanap, hindi niya ginagamit. Tinatanong ko sa kanya, bakit hindi niya ginagamit? Wala naman sinasabi, tatalikuran lang ako. Yung short na maikli, sabi ko, binigay ko sa kanya yun eh. Sabi ko, suot mo. Sabi, hindi ko na uli nakita kung nasan yun. Pero normally, mga kapatid, kapag nagbigay ka, siyempre, iniisip mo, mga kakailanganin niya. Isip mo, magagamit niya. Okay, tingnan natin ang Jericho. Jericho is a gift. Bigay ng Diyos yan. Pinagkaloob ng ating pong Panginoon. Alam nyo, yung salitang given, hindi lamang po once na sinabi. Sa chapter 1, verses 1 to 3, 3 beses po sinabi yan. 3 beses po sinabi yan. Moses, my servant, is dead. Now, when you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to the Israelites. Verse 3, I will give you every place. Sa verse 6, be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their fathers to give them. 3 beses po ginamit yan. Hindi lang yan. But wait, there's more. Hindi lamang po yan. In the wilderness, mga kapatid, nung sila nasa wilderness, nung pinadala sina Joshua at si Caleb at yung 12 spies, nung pong pinadala po sila dyan, nung balik nila, yung 10 ay against sa report. Yung report nila hindi maganda, negative. Si Joshua at si Caleb ay nag-report. At ang ginamit na salita ng report ni Joshua ay ito mismo, mga kapatid, and will give it to us. Ibibigay sa atin ng Diyos yun. Regalo sa atin ng Panginoong Diyos yun. Pagkakaloob sa atin ito ng ating pong Panginoon. Alam niyo, mga kapatid, pag ako minsan, hindi ko alam kung tatanggapin ninyo, maaaring ang nararanasan mong suffering ay bigay ng Diyos. Gift ng Panginoon. Philippians chapter 1 verse 29. Pinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos, not just only to believe, but to suffer for His sake. Maaari ang karamdaman na nararanasan mo ay gift ng Diyos. Sa iyo yan. Maaari ang mga pangangailangan mo ngayon ay parang Jericho. Na kinakailangan mo mapagtagumpayan, na bigay sa iyo ng Diyos. Na kinakailangan mo lamang tanggapin sa buhay mo. Wala namang kang magagawa kundi tanggapin po yun eh. Mahihirapan ka lang eh. Para ka lang sumisikat sa matulis kapag ka hindi mo pinagtagumpayan po, hindi mo tinanggap po yun. So, ang point po natin sa pangalawa, kinakailangan magtiwala lamang tayo na hindi nagfe-fail ang Panginoong Diyos sa kanyang mga pangako at ito ay ipagkakaloob po niya sa atin. At bahagi ng pangako ng ating pong Panginoong Diyos, pagka kung minsan daranas ka ng mga sufferings, dadanas ka ng mga problema, dadanas ka ng mga suliranin, para makita mo pa rin that God is in control. Minsan merong akong nakakwentuhan, sabi nga naman, mananampalataya naman, Kristiyano naman. At ang sabi, Pastor, ito ang interpretation ko sa nangyayari ngayon, na second coming. Malapit na ang pangalawang pagparito ng ating Panginoon. Ito yung nangyayari. Isa niya sa akin kung ano po yung mga nagaganap at mga nangyayari.
Wala naman po akong problema ron. Ayoko namang sabihin na against ako doon o nagsisinungaling siya sa akin. Nakikita ko naman yun. Pero sa akin, in-interpret ko lamang ang mga pangyayari per senaryo eh. Hindi ko tinitingnan na lahat eh. At hindi ako nagbibigay ng permanenteng deklarasyon, ito na talaga ang signs of the times, the last days. Hindi ako ganun tao. Hindi ako ganun, baka mamaya nagkamali pa ako, bulang propeta palabas ko. So, in-interpret ko mga kapatid, yung mga pangyayari ngayon, tulad yung coronavirus na yan, MERS-CoV na yan, yung mga pangyayari sa sunod-sunod na mga sunog at lindol, ano ibig sabihin yan? Para sa akin mga kapatid, ipinakikita kung sino ang in charge sa mundo. Who is in charge sa mundo? Hindi ang tao. Superpower, China. May check po ba rito? Ang mga, sentiments ko lang. Ang mga Pinoy, binubuli. Babarko nila, ganyan. Ang sa atin, ganito eh. Totoo, literally. Kung pare, sasagasaan ka eh. Sasagasaan ka. Kahit saan ka makita, teritoryo mo na, sasagasaan ka pa. Mag-iinit ang ulo mo eh. Magagalit ka. Bakit ginagawa yun? Kasi wala magagawa. Superpowers eh. Yung mga Amerikano nga, wala magawa eh. Wala magagawa dyan. Sasabihin ko sa inyo mga kapatid, katakot-takot ang utang yan. Paano magre-react yan? Hindi magre-react yan. Hindi tayo pagtatanggol yan. Kaya si Pangulo, in-check siya. Chinese siya. Pero tingnan mo mga kapatid, tingnan nyo. Sinong superpowers ang hindi binagsak ng Panginoong Diyos? Lahat ho. Lahat ho ng superpowers, binagsak yan ng Panginoong Diyos. Simulan muna sa Babylon, simulan muna sa Egypt, simulan muna sa mga dating superpowers. Magkaroon ka pa ng mga Mongolian, magkaroon ka pa ng mga, mga superpowers yan. Lahat ho yung binagsak ng Panginoong Diyos. Why? Ano dahilan? Because God is in control, not us, not them. Hindi ho sila ang in control. At nangyayari ho ang mga bagay na ito upang ipakita ng Panginoong Diyos, lahat ay kontrolado ng atin pong Panginoon. Itong si Joshua, ang ginawa niya mga kapatid, kaya siya naging matagumpay, alam niya na ito'y bigay ng Diyos. Kine-claim niya lang isang bagay na binigay at ipinagkaloob ng atin pong Panginoon. Nung si Joshua ay 21, sa chapter 21, ito yung after, pag-uusapan naman natin yan, ito po yung after ng i-divide na yung mga lugar. No, i-divide, sabi, Reuben, ito yung sayo, ito yung sayo. No, i-divide na po yung mga hati-hatiin na yung Canaan. Ang sabing gano'n ni Joshua, ito, not a single one of all the good promises the Lord had given to the family of Israel was left unfulfilled. Everything He had spoken came true. Pagdating ng chapter 23, farewell na ito. Magpapaalam na si Joshua. Aalis na si Joshua. Ibig sabihin niya, mamamatay na si Joshua. Ano ang sabi niya, mga kapatid? Soon I will die, going the way of everything on earth. Deep in your hearts, you know that every promise of the Lord your God has come true. Not a single one has failed. Bakit mayroong victory? Bakit tayo mayroong pagtatagumpay? Ano ang dahilan? Sapagkat ito'y pinangako sa atin ng Panginoong Diyos. At kinakailangan lang, mga kapatid, magtiwala po tayo sa pangako ng atin pong Panginoon. Nirecognize ito ng writer ng Hebrew kung bakit naging matagumpay ang bansang Israel. It was by faith that the people of Israel marched around Jericho for 7 days and the walls came crushing down. Hindi sa pamamagitan ng military, kundi dahil lamang sa pananampalataya sa pangako ng ating pong Panginoon. Tinitingnan ko kung ano yung kine-claim kong illustration sa pangako ng Panginoong Diyos sa akin na sinasampalatayanan ko.
At ito po yung dumating ito yung, matagal ko na naman kiniklaim to. At nais ko pong basahin ngayon sa inyo mismo sa Biblia. Dahil wala kayong Biblia, bahala kayo. Hindi nyo makikita. Psalms 112, verses 1 and 2. Ito po yung mababasa po natin. Praise the Lord. Blessed is the man who fears the Lord, who greatly delights in His commandments. Verse 2. The promise. His offspring will be mighty in the land. The generation of the upright will be blessed. Alam niyo po ba mga kapatid ko, kiniklaim kung pangako ng ating Panginoon na gagawin niya? That my generation, ang aking mga anak, ang aking mga apo, ay ibe-bless at magiging blessing sa iba. Yun ang kiniklaim ko po, mga kapatid. Meron pa nga ako isang message niyan, our generation will be better than us. Yung mga hindi ko magagawa nila. Yung mga pagkakamali ko noon, itutuwid nila. Hindi na nila muling gagawin. Yung mga hindi ko na-accomplish, i-accomplish nila. My generation will be better than me. Ito po yung kiniklaim ko pangako ng Diyos. And it's a matter of, nag-unfold na naman eh. Nakikita ko na naman eh. Yung mga accomplishment ng aking mga anak, ng aking mga henerasyon, hindi po nangyari sa akin yun. Ako'y nakarating, nung bata ako, 50 na ako, nung 40 na ako, nung makapangibang bansa. Nung matuto magmaneho, 30 na. Eh, may anak ako, mga kapatid, wala pang 30, may kotse na. Ano dahilan? Mabait ako? Hindi. Pangako ng Diyos. Grasya ng Diyos. At ito dapat natin alalahanin. Kaya lang natatamo natin ang mga bagay na ito dahil pinangako niya yan eh. Kiniklaim mo lang. At ganun po ang ginawa ni Joshua. Pinangako ng Diyos. Klinaim niya. Joshua, ibibigay ko sa iyo yan. Sa mga kamay mo, ibibigay ko sa iyo yan. Maaring lakip nito ang magkakaroon ng challenge, nagkaroon naman ng challenge, nagkaroon naman ng ano. Pero, ang kagandahan nun, meron tayong point number 1 eh, nandun yung presence and power of God. Nandun muna yung presensya at pangako ng Panginoong Diyos. Doon na ito yung merong, sabihin natin, may struggle, may problema, may suliranin. Bakit hindi mo mapagtatagumpayan yan? Mapagtatagumpayan po natin yan. Kami mga pastor, marami mga suliranin, marami mga problema. Subalit sinasabi lamang po natin, mga kapatid, panghawakan po natin ang pangako ng Panginoong Diyos. At never na nag-fail ang pangako ng atin pong Panginoon. Tingnan po natin ang pangatlo. Victory requires complete obedience to God. Kung titingnan mo ang mga military strategist, medyo mapapakamot ka sa strategy ni Lord. So pag-conquest, tingnan natin. Sabi nga noon, now, the gates of Jericho were tightly shut because the people were afraid of the Israelites. No one was allowed to go out and come in. Naka-lockdown. May Wuhan. Parang Wuhan. Naka-lockdown sila. So bago pa magkaroon ng Wuhan, meron na nito. Meron na po nito. Bago pa magkaroon ng nCoV virus, meron na naka-lockdown. Walang pwedeng lumabas, walang pwedeng, di ba ganyan ang Wuhan ngayon? Walang naka-lockdown, walang pwedeng pumasok, parang taal. Walang pwedeng lumabas, walang pwedeng pumasok. Tingnan pa natin. Strategy ni Lord. Mapapakamot ka ng ulo eh. O ikaw ay nag-aaral sa mga military school, anong klaseng strategy yan? Anong klaseng strategy? March around the city once with all armed men. Do this for 6 days.
Have 7 priests carry trumpets of ram's horns in front of the ark. On the 7th day, march around the city 7 times, with the priests blowing the trumpets. When you hear them sound a long blast to the trumpets, have the whole army give a loud shout. Then the wall of the city will collapse, and the army will go up, everyone straight in. Specific ang command. Sa bawat araw, isang beses iikot. Isang beses lang. Pagkatapos, pag 6 na beses yun, 6 na araw yun. Pagdating ng 7 araw, specify pa, armed men. Pagkatapos, yung 7 saserdote. Pagkatapos, meron silang mga dalang trompeta. May dalang silang shofar. Pagkatapos noon, mga kapatid, on the 7th day, 7 beses iikot. At eto siyempre, merong mga mai-excite dyan. Wow, makapapasok na tayo. Meron mga ganun Pero sabi ganun sa verse 10, do not shout. Do not even talk. Kaya iba sa atin dito, hindi pwede rito Hindi kasi kalagay dito Hindi nakalagay Do not even talk. Pero iba sa atin, kwentuhan, mangyayari mo. Meron chismoso ba? Meron ganyan. Wala na, malis na. So, not a single word from any of you. Kahit saan. Basta lakad lang, walang kwentuhan. Walang huntahan ng ganun. Walang nag-mobile. Wala dyan. Nakalagay dyan. I tell you, ito maganda Not a single word from any of you. Until I tell you to shout, then shout. Yung senyas ni Joshua, pagdating, shout, sabay-sabay. Importante yun Mayroon kasi minsan mga nauuna. Meron ganun. Buti sa choir, walang nauna kanila. Okay sila May blending So, sabay-sabay. Specific po ang command, mga kapatid. At pagkatapos, ano po nangyari? Ang nangyari, nag-collapse nga po yung nag-collapse yung wall of Jericho. Ano tanong? Bakit ganun? Napapakamot na ulo ka. Anong klaseng strategy yan? Hindi ko makita ang logic, hindi ko makita ang scientific. Wala akong makikita. Ano scientific explanation na pag-shout mo, magbabagsakan ng Magpabagsakan ng wall. 10 feet. 10 floors. Ang taas. Anong scientific nun? Wala. Walang scientific yun. Explanation yun. Anong logical? Tanong, bakit? Bakit ganun? Isa lang ang sagot dyan Isaiah 55:8 and 9. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than earth, so are my ways higher than your ways. My thoughts than your thoughts. Lord, bakit ganun strategy mo? Ano pakialam mo? Magkaiba tayo. Hindi tayo ganun. Hindi tayo ganito. Ganun tayo. Yun ang ibig mo sabihin nito. Kakaiba po, mga kapatid, ang strategy ni Lord. Pero, ang instructions sa atin, complete obedience. Though it seems illogical, though it seems against the principles of science, just obey. Yun ang point. Sunod ka lang, mga kapatid. Yun po ang key. Isa sa key sa victory. Just obey. Hindi natin lang. Tingnan yung mga strategy ni Lord. Magbibigay lang ako ng ilang mga pero no offense, wala tayong gustong patamaan. 90 years old, mga anak. Saan ka nakakita? 90 years old, mga anak. Si Sarah. Nakakita ako, malapit na mag-90, wala pang asawa. Pero yung 90 years old na mga anak, hindi po ako nakakita niyan. Di ba tama ako? Di ba tama ako? Yung 90 years old na single pa, nakakita ko yan. Dami niyan. Sa FCC, meron yan. 90 years old. Pero, wala akong nakita na 90 years old ay mga anak pa. Ibang klase ka, Lord. Ibang strategy mo.
magpapatayo ng barko si Lord. Saan ilalagay? Normally, kapag magtatayo ka ng barko, saan dapat? Siyempre, hindi sa dagat, sa pampang na. Diba? Nung itinayo po, mga kapatid, yung barko ni Noah, alam niyo kung nasaan? Nasa tuktok ng bundok. Kayo mga tao, napapakamot. Pantira tao to. Kaya hindi sila naniwala eh. Bakit? Illogical eh. Magtatayo ka ng barko, tuktok ng bundok, paano mo ibababayan? Eh pagkatapos mo purihin mo pa ng hayop, ay naloko na. Dalawa. So paano mo ibababayan? Wala. Illogical, mga kapatid. Ganon si Lord eh. Iba utak niya eh. Iba siya eh. Hindi katulad ng isip natin eh. Yun lang ang sinasabi po rito. Saan ka makakakita ng palalakarin ka sa gitna ng dagat? Saan ka makakakita ng pagagalingin ng mata mo sa pamamagitan ng putik? Saan ka makakakita nun? Wala eh. Walang science eh. Sapagkat kontrolado lahat ng Panginoong Diyos po yan eh. Lahat ng yan ay kontrolado ng ating pong Panginoon. Ano lang dapat mong gawin? Just obey. Sunod ka lang. Kung ano yung sinabi ko, yun mismo, wag mong babawasan. Yun sasabi ni Lord. Lord, hindi ba pwedeng isang ikot na lang? Sa loob ng every other day? Lord, every other day na lang? Hindi pwede. Wag mong babaguhin. Doon nagkakaroon ng problema kapag ina-alter natin yung command ng Diyos. Doon nagkakaproblema. Kapag binibigay natin yung opinion natin, huwag kang makipamatok sa di ka pananampalataya. Lord, madadala ko naman eh. Huwag mo mga ganun ba? Yung mga ganun bang diskarte? Doon nagkakaroon ng problema. Kapag ka-inalter mo ang command ng Panginoong Diyos at ang utos ng Diyos. So ano dapat? Complete obedience. Yun lang. Yun lang ang sabi ng ating pong Panginoon. Sunod ka lang. Sabi ng 1 Corinthians chapter 1, 27 to 28, kung ano yung mga pinipili ni Lord, tingnan nyo. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. God chose the lowly things of this world and the despised things and the things that are not to nullify the things that are. Bang klase ka, Lord? Bang klaseng kumil si Lord? Pero dapat sundin lang po natin na wala pong anumang argument. Importante yung pagsunod. Sa military po, mga kapatid, yung seconds seconds, kinakailangan sundin mo eh. Dahil maaaring yung segundo, napakahalaga. Kaya nung kami nasa CAT, pipiringan yung mata namin. Pagkatapos, kung saan kami dadalhin. Pagkatapos, utusan kami ng aming commandant. Talon! Nakapiring ang mata mo. Hindi namin alam kung saan kami tatalon. Hindi namin alam kung saan kami babagsak. Basta sinabi niya, talon. Kailangan, seconds lang, tatalon kami. Tatalon kami ng ganun. Sapagkat importante, pagtalon namin, akala namin nandun kami sa taas ng hagdan. Ayun pala, nandyan lang kami sa isang baitang. Babagsak ka pa. Anong dahilan? Bakit importante? Obedience. Sapagkat maaari mag-cause ito ng defeat sa buong army kapag ka nag-failed ka sa pagsunod sa commander-in-chief mo. Complete obedience to the command of God. Tingnan po natin ang pangapat. Victory will bring glory to God. Sa Joshua chapter 2, 9 to 11, ito yung sabi ni Rahab. Alam niyo ba mga kapatid, bago pa pumasok ang bansang Israel sa Jericho, meron ng umuugong na kwentuhan sa loob ng Jericho. Ito yun. I know, si Rahab ang nagsasalita. I know the Lord has given you this land, she told them.
We are all afraid of you. Everyone in the land is living in terror, for we have heard how the Lord made a dry path for you through the Red Sea when you left Egypt. And we know that you did to Sihon and all the Amorite kings in the Jordan River, people completely destroyed. No wonder our hearts have melted in fear. No one has the courage to fight after hearing such things. For the Lord your God is the supreme God. Ilang Diyos-Diyosan ang nasa loob ng Jericho? Canaanites, Baal. Andiyan po yung mga iba't ibang mga Diyos-Diyosan po nila. Pero sabi ganun dito ni Rahab, kwentuhan dito. For the Lord your God is the supreme God, puro capital, and the heavens above the earth. Mula sa langit hanggang sa lupa, yung God nyo, supreme. Anong ginagawa ng Panginoong Diyos kapag ka nagtatagumpay tayo? Nag-glorify ang kanyang dakilang pangalan. Napupupurihan siya, naluluwalhati siya. Sabi sa chapter 10, 46:10 ng Psalms, sabay-sabay nga po nating basahin. Ito yung gusto ng Panginoong Diyos, ano? Meron isang interpretation, kaya daw silent, yung tahimik, parang patience. Ang tinuturo doon ng Lord sa bansa Israel, patience. Okay yun, wala akong problema doon. Ang sinasabi naman nila, ang sinasabi daw dito, maaring listening, yung the art of listening to the Word of God, to the message of God, kaya sila tahimik. Maraming pagkakataon, ang sinasabi ng Panginoong Diyos, tumigil ka nga sa pag-struggle mo. Pinakikita lang niya, lahat, magiging baliwala. Alam niyo mga kapatid, kapag umaasa tayo sa sarili nating kalakasan na gagawin ng Panginoong Diyos, i-drain niya tayo ng lahat. Hanggang maubusan ka ng lakas at lumuhod ka sa Kanya, Lord, hindi ko na po kaya. Be still and know that I am God. At tinuturo niya yon, hindi lamang sa iyo, kundi para ma-glorify ang Kanyang pangalan sa buong mundo. At ito ginagamit ng Panginoong Diyos. At itong ginagawa ng atin pong Panginoon. Nung ako ay yung isang linggo, nagsalita po ako sa anniversary ng FCC Dubai, Sharjah. Nung nagsasalita po ako doon, pagkatapos ko magsalita ay tinignan ko yung mga message. At nakita ko sa FB group namin, yung testimony ng Sanchez family. Alam ko na naman yun eh. Alam ko na naman yung testimony yun eh. Pero yung natuwa ako, pagkatapos kinagabihan, nag-testify ang Calo family. Alam ko na naman yun eh. Pero yung natutuwa ako, yung nag-glorify ang Diyos sa mga pinagdaanan mo. Yung naluluwalhati siya. Yung naitataas ang kanyang kaluwalhatian at ang kanyang kapurihan. Doon ako natutuwa. Yun ang nagbibigay ng kasiyahan, kagalakan sa akin. Kaya kahit paulit-ulitin ang testimony, basta't nagbibigay kaluwalhatian sa atin pong Panginoong Diyos, nagugustuhan ko yun eh. Nagtutuwa at nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos doon eh. At ito yung gusto ng ito yung gusto ng family builders eh. Kaya yung topic natin, hold tight. Yung kahit anong pinagdadaanan ninyo, kaya yung po mga announcement namin, ibang klase, mga testimony kung papansinin ninyo. Ano man ang pinagdadaanan ninyo, just hold tight sa isa't isa. Malalampasan nyo yun for the glory of God. Hold tight. Magrehistro na po tayo mamaya. Okay, tingnan po natin ang panlima. Nasa panlima na po tayo. Ano rin, didiskartehan din yan eh. Victory will result people trusting God. Tingnan ninyo, ito maganda. Si Rahab. Di bagsak lahat ng sabi, bumagsak lang ba lahat ng wall? Sinong sasabing bumagsak ang lahat ng wall? Pakitaas ang kanang kamay. Sabi ko na, wala magtataas ng kamay.
Bumagsak, literally, bagsak yung wall. Tapos pasukan sila. Pero merong isang section na hindi bumagsak. Ano yun? Yung bahay ni Rehab. Kasi doon siya nakatira eh. Doon po siya nakatira. Kaya niya inihulog yung pagkatapos yung dalawang spy. Pagkatapos ay naglagay sila ng sabi ganoon, maglagay ka ng pulang tela. Para na sa ganoon, pag-atake namin diyan, kung sino man yung nasa loob ng bahay na yan, hindi namin gagalawin. Sabi nga nung isang interpretation, ito kagandahan. Ito sabi ng isang interpretation. Hindi na kinakailangan makita ng Israelites yung pula. Hindi na. Bakit? Sa bagsak lahat, mayroong isang natitira. Kay Rehab yun. Yun lang. At lahat ng nasa loob nun, yung buong pamilya na nasa loob nun, safe. Alam niyo mga kapatid, nakatutuwa. Kapag po tayo ay victorious, kapag po tayo ay nagtatagumpay, alam po ninyo, hindi lamang nag-glorify si Lord, yung mga tao pumupunta sa Panginoon. Nagdadala tayo ng tao sa Panginoon Diyos. Nag-aakay po tayo ng tao sa harapan ng ating pong Panginoong Diyos. Sabi nga niya, spare Rehab. At hindi lang yun, tingnan niyo nangyari. Matthew chapter 1 verse 5. Genealogy ni Jesus Christ. Genealogy ni Jesus Christ. Kasama siya. Kasama isang prostitute. Kasama isang non-Israelites. Ibig sabihin, isa lang ibig sabihin yan. Si Jesus Christ, Savior ng buong mundo. Kaya kinakailangan lahat ng anak ng Diyos mag-testify ng pag-ibig ng ating pong Panginoon upang lumapit ang lahat ng tao sa Kanya. Mga kapatid, gusto ng Diyos maging victorious ka araw-araw. Maraming ginagawang kaaway, maraming mga problema, maraming mga suliranin. Subalit, nakadestined ang isang anak ng Diyos for victory. God bless us all, mga kapatid.